Okay, good afternoon. Diyos maray na hapon po tabi sa inyo gabos mga tugang. And welcome po na naman sa programa tang Marahay na Hapon with Father Butch Bombase OP ng UST Legazpi. Ngunya na aldaw ning Webes, petsa 11 kang bulan ning Mayo. Alam mo, gusto ko pong batiin ang mga nagsa-celebrate ng golden anniversary alumni, lalo na kasuhapon. Kasi kasuhapon mga tugang, kami dalawa ni Father Ernesto M. Arceo, ang Rector and President ng UST Legazpi, mga tugang, ay nagduman sa sarong handaan sa pagtitipon, magayunon. Ito po ay pagtitipon kang mga klase ning mga nurses. Ito po ay mga nag-graduate noong 1973. Wow, golden sinda, no? At kay itong panahon, ang apod kan UST ay Aquinas University of Legazpi. At kasuhapon mga tugang, nang nabisto ninda ako na ako si Father Butch Bombase, OP. Ay, sabi niya, ay, Father, nagdadangog kami tabi sa programa nindo. Kaya gusto ko pong batiin lalong-lalo na kasi sabi ko ilista ko ito, nagdadawog talaga sinda. Siyempre, day ko lang malingawan. Of course, nandoon si Elena Barela saka si Ibumbayan, At sa iyan mga batchmate and classmate sa Bachelor of BSN, nursing. Okay? Yun, mga tugang. At ang mga kaibahan ninda duman, siyempre gusto kong batiin ini. Yaon of course si Emerlina E. Alcala. Of course, ito sinabi ko nga si Eva Balbidina, si Sara Ramirez, si Elena Barela, si Chit Clemencia, Fatima Garcia, Adelia Guasa, Josie Hensler, Fatima Maglaya, Linda N. Encomienda, Minerva Silva, yon, BSN class 1973. Yaon din sa mga class, sa mga ninda, mga teachers ninda eh. Actually, nagkahilingan din kami nga ni Pat Gutierrez, si Mayor Pat Gutierrez kan tiwi ka ito, But anyway mga tugang, sabi ko maugma ako nagdadangog pala kamo sa programang Marahay na Hapon. Sabi nila, Father, kasi para kami nagre-review din. Yan importante mga tugang. Anyway, ang programang ini Marahay na Hapon, kung saan kita nagtatao ng informasyon, inspirasyon, asin, bendisyon. Okay? So, binabati ko po ang gabos na nagdadaog sa tuyang ngunyan sa indang mga Facebook. Pwede po kamo magduman sa Facebook. Yan. Nahiling ko rin pala si Ma'am Clara Llamas Rubino. Kasi naging din po yan, duman sa pagtitipon ini. At kasubagong aga, mga tugang, nagkaigwasinda ning misa duman sa UST Legazpi Hospital na ngunahan ni Father Ernesto M. Arceo. Siya po ang nagmisa kasubago duman sa chapel kang UST. Maugma. Maugma. At kaso bago nagkakarakan. Siguro tapos na sila magkarakan. Hindi, nagkangalauna eh.
Diyan sa may Daraga Albay. Anyway, mogma, nagkahirilingan. Mag-iba talaga mga tugang na kita nagkakahirilingan, reunion. Yan importante sa buhay. Ano? Kasi tama-tama din sa Ebanghelyo, ngunya na panahon, ngunya na aldaw, na sinasabi ni Kristo, manatili tayo sa Kanya. Ano? Huwag na yung para suruway-suway kita. Ang importante mo niyan mga tugang, patatagin ta ang satuyang relasyon. Kasi actually, ang maiiwan lang naman talaga sa mundo, hindi naman mga kayamanan na pinaghirapan mo, mga medalyang ang maiiwanan mo talaga sa mundo at madadala mo rin pag ikaw umalis sa mundo ay ang relasyon. Okay? Relasyon. Kaya panatiliin natin maganda ang ating relasyon sa sarili natin, sa ibang tao, at lalong-lalo na sa Diyos. Natatandaan niyo mga tugang, hindi regulasyon, hindi kayamanan, hindi lang mga medalya, mga pera, katanyagan, and everything. Maiiwanan tabi natin yan lahat. Mawawalat mong gabos iyan. Pero dae mo ng God. Madadaraiyan mga yan. Ano ang tanging madadala mo lang mga tugang? Ang madadala natin pag tayo'y nawala na dito at namaalam na dito sa mundong ito ay ang relasyon natin sa Diyos. Kaya yan maganda, panatiliin natin ang relasyon natin sa kapwa. Kaya mahalaga ito Remain in love with the Lord. Ayun. At importante, mga pagpagirumdum sa naman tabi iniho. Kita baga minsan nakakalingaw. Okay? So, anyway, tabi, magduman ka mo sa DCGB News Online o sa Facebook din maduman na nga ako tamahilingon ko pagkatapos pakishare man tabi nindo ito syempre i-like pagkatapos i-share parang sa mga amiga nindo makadangugman makahiling man at the same time bahagi din sa ating talakayan. Importante dahil mo tabi inda kong iwanan ako sana nagpaparataram. Mag-ano man tabi ka mo, mag-text sa kuyang Facebook, sa Messenger, diyan baga sa DCGB News Online, pwede ka mo mag-comment, pagkatapos mag-urulay-ulay kita, magtanong ka mo, at the same time, pwede rin po kamo mag-text sa kuya sa 0925-811-3851. At the same time, sa kuyang cellphone number na isa sa Globe, 0966-533-8475. Okay? So, ayan mga tugang. Kaya maugma ako kasi sabi ko, thank you very much, Tabi. Mga ate, mga manay. Kasi, but 75 din po ako Kaya, lang kami, but 73. Ay, hindi pala. Hindi. But 84 na pala ako. 84 ba ako nag-graduate Hindi, 83. But 81 sa college. But 81 pala ako nag-graduate sa college, philosophy. But 84, but 83 kami sa theology na yon. Kasi siyempre, 4 years din, another 3 years. So talaga, yun. Kasi sa high school, 1975 po kami nag-graduate. Pero yun yung mga nahiling ko kasi ugma, sinda po sa college nag-graduate. Bako sino nag-graduate sa high school kundi sa college. Pero maugmahon sa indang sa selebrasyon. Maugmahon talaga. Nahiling ko nga kasi sinda talaga misking ngani mga kasi sinda sa college 73. Usually nag-graduate ka sa college kung kaitong panahon mga 21 years old ka o 20 years old. So kung 1973 1973 baga 1973
Ikaw ay 21 years old. So mga 1952 sinda na mundag. Ako 1958. Ikaw, Nims. 19 ano ka dyan. Anyway, pero itong mga nurses na ito, talagang na-maintain nila ang saindang pagiging healthy. Sa health, di ba? Bachelor of Science of Nursing. Tama pala. Kasabag ko na kanako atalos. BSN. Bachelor of Science of Nursing. Yan. Yung pala. Science pala yun. Kasi hindi ko yan, actually, yung College of Health and Sciences. So, talagang magagaling, alaga nila ang kanilang mga sarili. Kaya nga, nagdisco pa sinda. Sabi ko, matibay yung pamagsayaw, Dai pa mga rheuma. Dai pa arthritis. Sabi sina po, makukusog pa kamo? Father, siyempre, nurse kami. Siyempre, pinahahalagan mi ang aming kalusugan. Tama nga naman, kasi nurse ka. Ang unang gawin mo bago ka makapaglingkod sa mga may sakit, ikaw mismo ay maging tagapag-alaga ng iyong kalusugan bago ka maging tagapag-alaga ng kalusugan ng iba. But anyway, babalik ka rin sa tabi si Father Boots makatapos kan mga paalala ng ating istasyon. Ang oras po tabi ngunyan, 16 minutos makalipas ang alauna ng hapon. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa impinsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem, as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Doc Alternatibo, mapapakinggan mula Lunes hanggang Linggo, tuwing alas 7 hanggang alas 7:30 ng gabi, dito sa DZGB. Ito po si Coco Martin at ang bili ni Lola, huwag mayang magtanong at hanapin ang check. Hanapin ang check ng right leg. Hanapin ang check ng right leg. Pag may check, that's right leg. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaong. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito, Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaong. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ipinakikilala ang Akoto Kojic Acid Soap. Mayroon itong kojic acid na nagpapaputi ng balat, vitamin E na nakakapagpabawas ng mga wrinkles, pinapanatiling maganda ang kutis at mukhang bata, at collagen na nagpapanatili ng elastisidad ng balat, nakapagpapaputi ng balat sa loob lamang ng 7 araw. Akoto Kojic Acid Soap. Ang ganda ko, Akoto.
Ito ay mabibili sa piling suking supermarkets, groceries, drugstores, and sari-sari stores sa inyong lugar. Para sa updates, kami ay subaybayan sa aming social media accounts, Facebook, Instagram, at TikTok, Akoto Soap. Do it with Ann Curtis. Di ko kayang tanggapin ang sipon at sisig. Di pwede yan, sis. Dapat gamutin mo agad ang sipon. Okay pa ako, Ad. Kaya pa naman. Girl, dapat sa sipon, mag-Neozep Forte agad para kompletong ginawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Ngayon wala na ang sipon ko. Neozep Forte para sa kumpletong ginhawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Phenylephrine HCl Chlorpheniramine Maleate Paracetamol is the generic name of Neozep Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Okay mga tugang, balik po kita graray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombasi Oping at ngunyan sa tuyan ng ang basahon ang Marhay na Bareta. Ang Marhay na Bareta ngunyan ng Webes, mga tugang, ay hali sa Ebanghelyo ni San Juan, Kabanata 15, talata 9 hanggang 11. Ini po ang satuyang Marhay na Bareta, no? Ang nagpapagirumdum sa tuya na magayunon mga tugang ang plano ng Diyos para sa tuya. Ano? So, sa tuya ng pakinggan. Kung paano ako minahal ng Ama, gayon ko rin kayo minahal. Mamalagi kayo sa pagmamahal ko. Kung isa sa katuparan ninyo ang mga kautusan ko, mamamalagi kayo sa pagmamahal ko kung paanong isinakatuparan ko ang mga kautusan ng aking Ama at namamalagi sa kanyang pagmamahal. Sinabi ko sa inyo ang mga ito upang mapasa inyo ang aking kagalakan at maging ganap ang inyong kagalakan. Yan mga tugang ang satuyang Marhay na Bareta ngunyan na aldaw ning Webes. Magayunon mga tugang. Ano? Kasi kasuhapon baga, satuyang pinag-urulayan ang manunungod sa mga prutas o bunga. Kasi sabi ng Panginoon, kung mamamalagi tayo sa Kanya o mananatili tayo sa Kanya, ang sinasabi ka sa Bicol nga ni na kung satuyang kairiba-iba ang Panginoon, ang kagurangnan. Ano? Dae kita baga hiwalay sa iya. Kita ba'y magkaugnay kung sa Tagalog. Ano? Kita baga, hindi bagang connected in English. Connected. If you are connected with the Lord, yan, then we will bear fruit. Yan. Totoo naman eh. Kaya, ganyan nga ni, sa tuyang pag-urulayan ang relasyon eh. Kasugma talaga maugma kasi nahiling ko. Alam mo, kung mako ka mong magayon ang relasyon nindo, dahil ka mo sa reunion na yan, dahil baka mo ma-attend. Pero dahil yan talagang sarong masasabi mo eh. Kasi kahitong mga college sila, nagkaigwa na sila silang mga, siyempre mga classmate iyan, may relasyon sila sa isa't isa. Ano? Don't get me wrong when I said relationship kasi sa panahon kasi ngayon pag sabihin may relasyon, father, mag-agum yan, magnobyo yan. Yan ang problema sa tuya. Ano? Yung tataramon na relasyon, relationship, which is a very, very noble word, ay sa tuyang tinatawan ning maindatang kahulugan. Ano? Dahil man tabi. Ano? Ang importante mga tugang, leave it as it is. Relationship. Ayan, na importante. Ano? Yan naman talaga, sabihin ko sa inyo mga tugang. Ano? Yan talaga ang importante sa buhay ng tao. Ano? Relationship. Ito ang, wag natin babaliwalain ito. Porque ba yumama na siya, hindi mo na siya papansinin,
O porque ba mayaman ka na, hindi ka namamansin? Alam mo, importante, huwag pabayaan ang relasyon. Ano? Relasyon natin. Ano kaya nga importante yan? Yung mga reunion na yan, yan ang dadamayan na yan. At tingnan nindo ha, mga tugang, hilingon ta. Ano ta ang tinao sa tuya ni Jesus na utos? Anong utos ang sinabi sa tuya ni Lord? Isa lang mag-ibigan kayo. Ano yung ibig sabihin mag-ibigan kayo? Patatagin natin ang relasyon sa isa't isa. Hindi yung hindi ba sinabi ng Panginoon, palagi kang tama. Huwag ka magkakamali. Yan ang utos ng Panginoon, huwag ka magkamali. Ganun ba yun? Hindi inutos sa Biblia, hindi inutos ni Lord. Sino ba nagsabi? May utos ba? May kasulatan ba sa ang command nito? Huwag kang magkamali. Hindi. Ang utos ni Jesus, ang utos sa atin ng Diyos, magmahalan tabi kamo. Magkaminuruutan kita. Ano bang ibig sabihin magkaminuruutan kita? Patatagin ta ang sa tuwing relasyon. Hindi, dapat tama ako Alam mo, yan ang problema minsan sa tuya, baga matugang. Dabali na mag-away tayo basta kung tama. Sa mag-agum, mga tugang. Okay? Sasabihin ng lalaki, hindi, ang ipagigi talaga ng lalaki, tama ako, paglalaban ko ang tama ko. Okay? Pero anong nasira? Relasyon ninyo mag-asawa. Ito na lang sasabihin ko sa inyo kasi minsan mahilig tayo sa legalistic subukan niyo dito, nagda-drive ka. Okay? Mali yung kasalubong mo. Mali yung mali siya At babanggain ka. Okay? Ikaw na sa tama, mali siya. Ngayon, okay? Igigit mo ba na hindi, tama ako Tama ako. Ano mangyari? Nagbanggaan tuloy ka mo. Ano nangyari? Namatay ka. Bakit? Yung mga bagay na yan, sinasabi, hayaan mo na. Hayaan mo. Hayaan mo. Tama na siya. Mag-ingat ka na. Umiwas ka. Yun. Hindi naman sinasabi, palagi ka dapat sa buhay ng tao, palagi kang tama, huwag kang magkakamali. Wala naman sinabi doon Ang sinasabi sa atin, para tayo mamuhay na sagana at para tayo mabuhay na masaya, magmahalan tayo. Yun po talaga ang importante. Yan naman talaga Ano sa atin ngayon? Bakit magulo ang mundo? Bakit magulo? Kaya sa pamilya. By the way, malapit na naman na Mother's Day. This coming Sunday. Advance Happy Mother's Day po sa mga nanay. O mga aki. You call your mother mama or nanay kasi you are related to them. Hindi ba? Ano ba ang pairalin natin? Yung pagmamahalan. Kasi kahit nasabihin mo na bigyan mo ng regalo ang nanay mo, ano mo ang pinakamagandang regalo? Sumunod ka, nonoy. Sumunod ka, nene. Alam mo, hindi yun Ang pinakamaganda, kahit hindi mo siya bilhan ng regalo, ni flower, o kahit hindi mo siya bigyan ng mga nabibili dyan, ang importante, nabibigyan mo lagi siya ng atensyon. Anong atensyon na yon? Hindi konsumisyon. Yan importante, mga tugang. Kaya panatiliin natin yan yan ang magandang sa buhay natin ngayon. Kaya ako, sabi ko nga kahapon, wow, itong mga narcissist na to, itong mga magka-classmate na to, napanatili pa rin nila. Although, yung iba nasa Amerika na, yung iba galing sa London, yung iba gabi sa ibang lugar, yung iba nandito lang sa Legazpi, pero napanatili pa rin nila ang kanilang relasyon. Yan ang importante. Hindi naman ibig sabihin na porque ako nagtrabaho sa isang napakagandang hospital sa Amerika o sa London o kung saan man at pagdating ko dito, wala na akong nakikilala kundi sarili ko lang. Nakalimutan ko na yung mga classmate ko.
wala kang relasyon, ano mo, you will be the saddest people in the world. Ano? Alam mo, importante sa buhay para maging masaya ka. Okay? Ano? Yan naman talaga eh. Ano? Kaya nga, kay sarap ng may minamahal. Yan, importante. Father Boots, may minamahal ka ba? Of course, mahal ko kayo eh. Kung hindi ko kayo mahal, hindi ako pupunta rito. At kung hindi ko rin mahal ang simbahan, yung malis ako sa pagkapare ko, mahal ko kayo. Yun. Kaya masarap pag nagmamahal ka. Ano, inspirado ka lagi. O, ganun din. Yan ang panatiliin natin. Ano, kaya napakaganda yung ebanghelyo sa araw na ito kung i-apply natin sa buhay natin. Kasi sa programang Maray na Hapon, palagi tayo may marhay na bareta, at sa tuyag i-apply anumang marhay sa buhay. Ano? At sa magayon na ikakarahay ka sa tuyang buhay, ay manatili tayo. Ano sabi ng Panginoon dito? Ano? Mamalagi kayo sa pagmamahal ko. Yun ang importante. Para bang stay in love. Yun, ano? Stay in love. Kasi if you stay in love with the Lord, talagang inspirado ka lagi. Ano? Pero if you are not in love, nako, walang mangyayari. Kaya sabi nga ng Panginoon dito kung isa sa katuparan ninyo ang mga kautusan ko, mamamalagi kayo sa pagmamahal ko. Yun naman talaga. Remember that the real test for love is obedience. Ano? So anyway, babalik tabi si Father Boots pagkatapos ng mga pagirumdom. Okay. Ang importante mga tugang, tayo ay nagsasama-sama. Anyway, sa pagbabalik ko mga tugang, ang importante ay aking wala daw sabi ni may nagsabi dito wala po audio sa live Manoy. Wala ba? Anyway, baka wala daw. Anyway, sige. Mga tugang, babalik si Father Boots pagkatapos ng paggirumdom. Ang oras tabi ngunyan, 32 minutos makalipas ang alaw na ning hapon. An oras hatod sa Indokang Asia Brewery Rewards. Drink, collect, and win. Alaksan FR. Ang di abot ng pahid-pahid, tinatapos ng Alaksan FR. Para sa liver lovers. Liver Aid Mangiraray. Liver Aid Silimarin Capsule. Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise oral daw. Liver Aid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. Red Horse Beer. Lakas ng sarap. Lakas ng tama. Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! High blood pressure na solusyonan dahil sa pagpatak ng Doc Alternativo Fulvic Minerals sa inuming tubig. Ako po dati may high blood, pigmi-maintain na losartan, amlodipine. Pero nung maanuhan ko si agum ko na gusto mag-alternatibo, nag-member ako at ang pigmi-maintain ko na sana ay Fulvic Mineral. Wala na akong palpitation at ang presyon ko ay nagno-normal na. Yan po ako ngunyan. Ako po si Mrs. Veronica Ansano, 68 years old, nakatira sa Estanza, Legazpi City. Pruweba sa kaepektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternativo. Ang Fulvic Minerals exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Maugmang ibinabalik kan DZGB ang programang Lakaw, Maghiras, Year 2. Sarabay na nagbabaklay bilang magturugang. Maghiranyog kan katotohanan susog sa katukduan kan kagurangnan. Maugma asin sarabay na maglingkod sa banwaan. Marina, sabay na. Lakaw asin maghiras. Sa programang ini, sa Indong Makakaiba, si Monsenyor Crispin Bernarte. Alas 2 ng hapon kada Biyernes. Lakaw, Maghiras, Year 2 sa DZGB. Always number 1. Always at your service.
Rabies. Banta sa buhay ng tao. Mahigit 300 kada taon ang namamatay dahil sa kagat ng aso at pusa. Sakaling makagat ng aso o pusa, sabunin at hugasan itong mabuti sa dumadaloy na tubig at pumunta sa ospital para agad na malunasan. Buhay ay ingatan, papangunahan ang inyong alagang aso at pusa para maiwasan ang rabies. Isang babala mula sa DOH. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Hello ka-gyms! Gusto mo ba ng full energy? Masarap ba humigop ng kape? Lalo na kung ito ay healthy. Narito na ang paborito ng lahat, Jim's Coffee Mix, na may natural herbs ingredients katulad ng Korean ginseng, agaricus mushroom, ganoderma, at spirulina. Marami na ang sumubok ng Jim's Coffee Mix. At ito ang kape na makatutulong sa inyong kalusugan dahil ito ay may natural herbs ingredients to boost your immune system. Mabisang kape na pwedeng makatulong sa may diabetes, insomnia, hyperacidity, constipation, high blood, at iba pa. Masarap ang kape pag healthy ang iniinom. Proudly gawang Pinoy to. Kaya tara, kape na! Kasama si Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. God is good. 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 Okay, mga tugang, balik po kita sa programang Maray na Hapon with Father Butz Mombase OP. Thank you very much po sa mga nagpi-feedback sa atin sa Facebook Live. Of course, nandyan ang sa kuyang tugang na si Hill na nagdadangog, and sa kuyang amiga si Malu Vega Balyon, at the same time si Lulu Nava nagdadahog din, naghihiling sa tuya, ano? And of course sabi ni Art din kanina, Art Camacho, walang audio po. Yes. Anyway, na-solve na yata, ano? So, sa kasi Manoy RM, sabi niya, bakit walang audio nasa Facebook? Anyway, okay po, okay na siguro, no? So, walang audio. Okay. So, ginawa naman, kasi sometimes talaga sa tuya, minsan, sa technical, yan talaga nangyari minsan talaga, no? Because we cannot really rely so much on technology, okay? So, pero, dahil sa inyo, maaayos natin yan, okay? Basta manatili lang kayo lagi. Hindi ba? Sinasabi nga ni pag kayo palagi nakaantabay, may magagawa ng paraan. Yan ang importante. Kaya dahil sa inyo, nagagawa ng paraan yan. Kaya yan, manatili lagi kayo nakikinig sa DCGB, lalong-lalo na sa programang Marhay na Hapon, kasi kadakol kitang mauukudan dyan. Anyway, balikan ta sustong pigurulayan tango niya na hapon, mga tugang. Manunungod, sabi kasi ng Panginoon, manatili kayo sa akin pagmamahal. Remain in my love. Wow, hindi ba? Magayon mga tugang inihong sinabi ni Lord, remain in my love. Alam mo, kung sasabihin, paano kita mananatili sa pag-ibig ng Panginoon? Okay? Actually, may nahiling akong tulong bagay na pwedeng gibuhon ta. Ano? Parang, bibigyan ko kayo ng concrete example. Paano nyo napapanatili? Kayo mag-asawa. Magkaibigan. Paano nyo napapanatili na hanggat sa ngayon, minsan nag-aaway kayo, hindi kayo nagkakaintindihan, hindi nyo nakikita ang bawat isa, pero panatili pa rin kayong mag-asawa. Natural po yan. Ano man number one? Communication. Yan talaga naman. Ang pagdating sa communication, mga tugang, hindi naman yung ibig sabihin, magpagpaparataram ka, kundi ang ibig sabihin din, mga tugang, magdangog ka,
Magdangog ka. Kasi, hindi naman, kasi akala kasi natin, pag ang tao dahil nagtataram, mahiyain, hindi, alam mo, importante talaga, makinig muna tayo. Ano, importante, nagdadangog kita sa lambang saro. Kaya nga baga, napapanatili ang samahan kung tayo ay nagkakaigwaning ng communication. Yan talaga importante sa buhay eh. Ano, communicate. Communicate with one another. Ano, kasi pag nawala na yan, sabi ko nga mga dugang, I think kahapon yata yung nag-sermon ako duman sa hospital kasi nagmisa ako sa hospital sa US Legazpi Hospital. Ang sabi ko sa inyo mga tugang, ang sikreto ng anumang relasyon ay nasa komunikasyon. Okay? Na hindi pwedeng walang komunikasyon eh. Ano? Communication. Kahit sa Diyos, importante paano tayo manatili sa pagmamahal ni Kristo. Palagi tayong nakikipag-usap sa Kanya, nakikinig sa Kanya. Kaya sabi nga, paano na isa sa katuparan ang kautusan ay sa pamagitan din sa pakikinig at sa pagsasagawa ng utos ni Lord sa buhay. Ano? So, importante mga tugang iyan. Okay? Na talagang importante sa buhay natin na makipag-usap lagi. Ano? Makiulay. Kasi pag dahil na kita wala ng communication, ano na yan? Nawawala na. It will die a natural death. Ano? Kaya sabi ko kay itong mga panahon na ako'y involved pa sa parokya, na ako'y parish priest sa UST Manila, hindi sa Legazpi kasi wala naman parok kami dyan eh. Noong 1984 hanggang 1993, batang-bata pa po ako noon. I was only 26 years old. Going 27, I was already a parish priest. And then, sabi ko sa may mga, sa tuwing ako nagkakasal, sa interview pa lang ng kasal, sabi ko sa kanila, halimbawa, si Mr. o si Mrs. nandoon sa malayong lugar kasi because of trabaho, nahihiwalay sila. Ano? Parang hindi totoo, nahihiwalay sila physically, pero wag dapat silang mahiwalay spiritually, morally, psychologically, sa isa't isa. Paano mamanatili yan? Ito nga, sabi ko sa kanila, every now and then, pray. Pray. Sabi ko nga sa kanila, ganito, halimbawa, tuwing alas 8 ng gabi, kasi minsan sa Amerika, iba yung alas 8 ng gabi sa Amerika, sa California, iba alas 8 ng gabi sa Pilipinas. Okay? Okay yan ha? Pero, pag alas 8 ng gabi, isipin mo siya, yung mahal mo, yung mo, at ipagdasal mo siya, yun. Mananatili kayo sa isa't isa. Because there is a connection. Pag wala na po yung connection na yan, what connects us? Of course, communication nga, connects us, di ba? At lalo sa panahon ito, may cellphone, may messenger, may Viber. Ang dami ng communication natin na gadget na we can really connect, no? Kaya ang bilis na nga ngayon eh. Yung nangyayari sa ibang bansa, nalalaman kaagad natin ngayon. Sabi nga, ang mundo natin ngayon talagang ang lumiliit na ang mundo natin. Bakit maliit na? Kasi nga, madali nang makuha hindi tulad ng panahon. Naalala ko nga, meron ka isusulat noong panahon, dadala mo sa pwedeng eroplano ang magdadala ng sulat mo, o pwedeng barko, o pwedeng sasakyan na by land, Pero ngayon hindi na, mabilis na eh. I-fax mo siya, baka tapos sa email mo siya, ang bilis na. Kaya nga, huwag mo sasabihin, wala ako kasi Father panahon. Anong walang panahon?
you can always connect. Parang manatili kayo lagi sa isa't isa. Importante mga tugang yan eh. Sabi ko sa kanila, I hope na yung mga ikinasal ko noon, mga 1984. Kasi I was ordained in 84 sa US, sa Santo Domingo Church. And then, na-assign po ako sa UST, October 1984. I was ordained in June, pero na-assign ako noong October 20. So yun, and then at the same time, na-involve ako sa parokya kaagad. Yun, sa interview, sinasabihan ko sila. Yun, relationship talaga. Magdasal. Kasi, ang problema, sinasabi, Father, wala kasi akong panahon. Alam mo, ang excuse na wala kang panahon kasi ayaw mong gawa ng panahon. Kung gagawan mo ng panahon and make it a habit. Kung may 3 o'clock habit, kung may 6 o'clock habit, dapat gawa ka ng habit. Remember, praying is also a habit. So, make it a schedule. Kasi pag hindi mo ilalagay sa regular schedule, mawawala po tabi iyan. Yan ang mga importante. Parang manatili tayo sa isa't isa, communicate. Communicate. And then, hindi lang basta communicate with one another, but of course, you lift it up to God through prayer. Ayun. Sinasabi ko yan sa interview, pag ako'y nagkakasal, sinasabi ko na, okay, date with the Lord. Yan ang sabi ko sa inda. Parang manatili ang inyong pagmamahalan. Parang manatili ang inyong relasyon sa isa't isa. Lalo kahit na hindi kayo nagkikita kasi because of work nga, nasa malayo siya. Pero, hindi kayo nakakalimot sa isa't isa. Kasi once na pinasukan na po ni limot, nakalimutan, unti-unti na po siyang makakalimutan. And I tell you, nobody would like to be forgotten. And that's why we always would like to be remembered. Okay? Kaya may mga souvenir, naalala mo. Naalala mo ganito? Kaya sa mga regalo, bakit nagbibigay ka ng regalo? Kasi yung regalong yun, yun ang nagpapahiwatig sa'yo, nagpapaalala sa'yo, ay ito, wow! Alam mo, sa buhay natin, hindi pwede natin alisin ang mga simbolo, mga palatandaan. Kaya nga, sa simbahan may mga santo, mga santa, mga reboltong yan, mga simbolo yan upang paalalanan tayo. Yan importante mga tugang. Kasi relasyon, yan importante. Kaya panatiliin natin yan. Okay? Because we are all sensible beings. When I say sensible beings, because sabi nga sa psychology, nothing in the mind which does not passes through the senses. Okay? So, anong nahiling ko? Ano ang nahawakan ko? Ano ang napaparong ko? Ano ang nalalasahan ko? Mga senses ito. Paano ko masasabi na, wow, smooth ito? Because of the sense of touch. So, importante mga tugang yan. Mga paalala sa tuya. Kaya, yan ang mga bagay na makapapanatili sa tuya sa relasyon sa isa't isa. Okay? Kaya nga si Kristo, di ba? Nag-iwan sa atin ng mga simbolo. Simbolo ng sa Eucharist, may simbolo ng alak at tinapay. Sa binyag, simbolo ng tubig. Importante mga tugang iyan. Sa atin nga, bakit may mga bayani tayo? Mga yan mga paalala sa atin na parang sa ganun, mamalagi tayong sa ating pananampalataya. Kasi kung hindi, mawawala, makakalimutan na natin. Kaya nga, maganda po yun. Anyway, babalik muli si Father Boots makatapos ng mga paggirumdom, mga oras po tabi ngunyan, 49 minutos makalipas ang alaw ng hapon. Aray pero di bibigay. Heidelin Diaz po, sa sakit ng katawan. Aray!
Mag-Alaksan FR. Tagos sa pinagmulan ng sakit. Andae abot kan pahid-pahid, pigtatapos kan Alaksan FR. Laban lang, Alaksan. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Sharmila Printing Press and Advertising. For fast and affordable printing, choose Sharmila Printing Press and Advertising. Offset and digital printing services offered. Tarpaulin printing, flyers, receipts, brochure, business card, magazine, folio, invitation, newsletter, letterheads, and more. Sharmila specializes in sublimation products, signages, tarpaulin, sticker, panaflex, smog, t-shirts, Sintra boards, pull-up banners, and more. Sharmila Printing Press and Advertising Main Office, Barangay 42, Rawis, Legazpi City, near Barangay Hall, and their new branch located at Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City, beside Prieto Cargo Forwarders and in front of Insular Life. For inquiries, call or text 0917-523-5819 or 0917-772-5058. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. Good morning! Try the new Jim's Papaya Soap with papaya extract, vitamin E, lactic acid, and salicylic acid. Clinically proven to lighten and moisture skin in just 7 days. Hindi po madaling matunaw, kaya sulit ang 20 to 50 pesos nyo para sa bilis kinis in 7 days. Ito ay mabibili sa mga piling suking supermarkets, groceries, drugstores, and sari-sari stores sa inyong lugar. Para sa updates, kami ay subaybayan sa aming social media accounts, Facebook, Instagram, and TikTok, Jim's Papaya Soap. Hello, Nanay Jody. Oh, may kalentura ka raw. Iyo po, kulog pati kan payo ko. Daiman kaya nag-aser sa bulong ko. Padalan kita ng Biogesic. Magaling sa sakit ng ulot lagnat at iwas pa sa posibleng side effects. Oh, salamat po. Yan ang Biogesic. Jody Santa Maria po. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. God is good. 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 Okay, mga tugang, June, Nims, para po wala-wala daw. May nag-text sa kuya. Nawawala ang sound. Okay, anyway, sige po at thank you very much sa mga feedback na tinataot tabi nindo, okay? So, sa tuyang pag-urulayan talaga, magayon talaga na manatili tayo sa kagalakan ng Panginoon. Kasi ito pang sinasabi ng Panginoon sa araw na ito, mamalagi kayo sa pagmamahal ko. Yun. Importante mga tugang, talagang mamalagi tayo sa pagmamahal ni Lord. Ano? Yan. Kasi, actually, sabi ko nga kung hindi tayo namamalagi sa pagmamahal ni Lord, kaninong ka namamalagi? Para bang sabi ko nga kasubag ko sa mga mga nagkumpisal sa kuya. Ano? Kung ikaw magbababad sakali sa mga naninigarilyo, ano ang mangangamoy sa'yo? Ano? Sa damit mo. Amoy sigarilyo ka rin, ganun po yun. Kung saan ka namamalagi, doon ka. Halimbawa, kung ikaw namamalagi sa mga tao na walang ibang ginawa kundi maglibak na maglibak, magiging tagalibak ka man. Bakun iyo. Kaya mag-ingat tabi ka mo kung saan kayo namamalagi. Namamalagi ka saan? Halimbawa, namamalagi ka sa mga classmate mo, mga kaibigan mo na mahilig magmura. Na ikaw, hindi ka naman talaga nagmumura. Sa kanila, second nature na, ugali na talaga nila magmura. Kaya nga, mag-ingat kayo. Ang hapot ko, saan ba tayo madalas namamalagi? Yon. Kasi sa araw na ito, magayunan mga tugang ang hamon sa tuya ng Panginoon. Mamalagi tayo sa pagmamahal ni Lord. Kasi pag tayo namamalagi sa pagmamahal ni Lord, masaya ka. Bakit? Okay? Mahal ka ni Lord importante, mahal ka ni Lord. Father, nagkasala ako. Saan ka namamalagi? Kay Lord. May papatawarin ka. Yun ang problema. Mga sabi ko nga sa mga estudyante kasubago, sa mga senior high school, sabi ko sa Inday, na importante, mamalagi tayo lagi sa kagurangnan.
Live on in the love of the Lord. Oh? Kaya nga, napakaganda ito, namamalagi. Na ibig sabihin, kung sa ibang salita, yung bang kung saan ka na yung sabi ko kasi iyo kung saan ka naka-immerse, no? Kung saan ka nakababad. Ano kasi, alam mo, kung saan nakababad, mangangamoy ka rin yan, ganun Yun. Kaya mag-ingat ka. Actually, sa environment, importante rin yan Kaya nga, mag-ingat tayo, kasi ang importante, mamalagi tayo palagi sa Panginoon. Kaya, bago sabi ko sa Indo mga tugang, ang importante para mamalagi tayo sa Panginoon, ipanatiliin natin ang ating patuloy na kakipag-ugnayan sa Kanya sa pamagitan ng pagdarasal. Communication. It's a dialogue. Yan. Okay? So, sabi nga, to abide in the Lord, so parang manatili tayo sa Panginoon, we continually receive. Yun ang importante. Kaya nga, para kang manatili. Yung magsimba ka tuwing linggo, maganda yon. Nagdarasal everyday. Nananatili tayo sa Panginoon yan. Okay? Maniwala ka sa Diyos. Magbasa ng Bible. Kasi, alam mo mga tugang, ang pagbabasa ng Bible, ang salita ng Diyos, kung hindi ka makapagbasa ng Bible, masabi mo yung makinig ka dito palagi. Sa DCGB, 1:00 hanggang 2:00, binabasa natin ang Biblia. O di, nananatili ka sa salita ng Diyos. Kasi kung hindi mo pakikinggan ang salita ng Diyos, hindi ka mananatili sa salita ng Diyos. Sa salita ng tao lagi. Natandaan natin, ang salita ng tao, pwedeng mapanlinlang, mapandaya. Pero ang salita ng Diyos, the Word of God can never deceive and never be deceived. Because, sabi ni Lord, and nobody has ever said this, I am the way, the truth, and the life. Never. Sinong taong nagsabi? Wala pa. Si Hitler, si Mao Zedong, si Stalin, ito talagang mga diktator ng panahon, nadaanan ko. Wala, hindi mo sinabi ni Stalin. Hindi mo sinabi ni Mao Zedong, si Mao Zedong sa China. Na ako ang daan. Ako ang katotohanan. Walang makapagbigkas ng ganon. Kaya si Kristo lang talaga Kaya dapat manatili tayo sa Kanya. Paano tayo mananatili sa Kanya? Yung pagbabasa ng Bible. Hindi naman Father ako born again Katoliko ako. Lalo na nga. Kasi saan nagsimula ang Bible? Sa kanila o sa Katoliko? Sino nagsabi na there are this book in the Bible? Hindi ba? Council of Trent. Yun. Kaya mga tugang, napakahalaga po talagang manatili tayo lagi sa salita ng Diyos. Sabing, if you abide with the Word of God, I tell you, you will live the Word of God. So, importante yun mga tugang. Sabi nga, we continually receive, believe, and trust that Jesus is everything we need in our life. Yan naman talaga Sabi ko, kasubago sa mga nagkumpisal sa kuya can you live without oxygen? No. And who give that oxygen? God. Binibigay ba ng tao ang oxygen? Oo, pero may bayad. Punta ka sa ospital. Bibigyan ka ng oxygen sa ospital, pero bayaran mo. Mga tugang, sana, importante ito. Ito po ang imbitasyon sa atin. Mamalagi tayo. Saan? Sa pagmamahal ni Jesus. Yan po ang imbitasyon sa atin ngayon sa Alone Nene, para tayo maging masaya. But anyway, inabot na naman tayo ng oras ng pamamaaram. Sana po ako ay nakapagbigay ng informasyon, inspirasyon, asin bendisyon. At sana po, sabi nga, mamalagi tayo sa pagmamahal ni Kristo. Maraming salamat po sa gabos sa mga nag-antamay at nag-feedback sa atuya sa tuyang programa. At nawa kayo ay laging
mamalagi at pagpalain. Thank you, Manay Sally. Thank you very much also. Okay, sabi ni Manay Sally dito. Thanks a lot, Father, for the inspiring thought. That's the reason why I don't want to miss your program. Thank you, Manay. Okay, taga Sursugun iyan, si Manay Sally. Anyway, mga tugang, maraming salamat. Nims Flora sa paghahantabay. At nandiyan si Chad Astor. At sa tuyang amiga rin na si Tris Litana. Sa Indugabos, mga tugang, God bless you everyone. And again, mamalagi tayo sa pagmamahal ni Lord. God bless you. Bye-bye. Good afternoon. We stand before the grand horizon. 500 years of faith, grateful today.